Awards! Pag-usap, mga kolog, mga ante. Ugutin na sabgunin nyo ng mga yan sa katahuran at siyempre sa ating mga pamangkin, no? Good evening! Ayan, ano ba yung nabalitaan ko po mga kabisyo? Yung meron na daw, meron ba? O ewan ko na, papasok pa ba? Yung nakakatakot ngayon na nagkalat ngayon sa Singapore? Yung flirt COVID-19 virus? At nabalitaan ko na yun, magsusuot daw tayo ng mask. Kung ikaw ang tatanungin ko ngayon, ikaw ngayon na nakikinig ngayon, oh, habang nasa biyahe siguro, feel mo pa ba ang magsuot ng mask? Oo, kung gusto mo, hindi lang mask. Pwede din mag-face shield. Grabe, no? Naalala ko lang yung face shield po mga kabisyo, pero nakakatawa. Pero alam mo nung ilang years ago, no? Oo, parang nagmumukha tayong kagwang. Pero alam mo mga kabisyo, itong pagsuot po ng face mask po, no? Nabalitaan natin na dapat daw. Pwede lang siguro na pag indoor siguro. O kaya naman pag paparating na yung mga inuutangan mo. Para hindi ka agad makikilala, no? Okay din yun sa mga manong driver natin ngayon, no? Driver ka ba ng Grab or taxi? O kaya naman nasa loob ka ng isang air-conditioned na sasakyan, no? Pwede siguro. Pag meron kang pasahero siguro din. At least kahit papaano, hindi naman nakakatakot. Kung sakali meron At shoutout muna tayo mga nakatutoy po sa atin Hindi lang mga driver, mga nakatutoy. Kasama na rin natin mga security guard. Oo, gising pa ba ngayon? Or patulog na ba? Or habang may kachat siguro sa kabilang bahay, no? At syempre, shoutout muna tayo sa may Fairview. Laging nakatutoy sa atin to, no? Of course, dyan po sa may tapat po ng SM Fairview, sa Belfast Canteen, no? Laging nakatutoy yan. Ayan, shoutout kay Marichu Fanoga, no? Hindi kami nagsasawa makinig sa'yo, lalo na pag narinig namin yung boses mo, Toy. Kinikilig ang mga kasama ko dito, lalo na si Lani Ngiti Abutenga. Ayan, hello Lani. Awards. Okay, no, mga kabisyo, balik po tayo sa ating pinag-usapan dito, no? Mga bagay na ginagawa mo nung araw para magustuhan ka ng crush mo. Ayan, alam na po natin na ang pagkakaroon po ng crush ay may iba't ibang kahalagahan yan na maaring makaapekto po sa atin sa emotional at social na po na kalagayan. Ito isa sa mga dahilan naman kung bakit mahalaga ang pagkaroon ng crush. Toy, pwede ba makrush tayo sa boss natin? Your Honor. Pwede, pero depende. Minyo ba ka o may asawa ka ba? O yung boss mo meron? Siguro ang paghanga siguro, no? Parang iba kasi yung crush Parang medyo may kasamang ewan ko. Pero alam mo mga kabisyo ang pagkakaroon po ng crush ito'y pagpapasaya sa sarili mo. No, alam na po natin yan, magdulot niyang saya at saka kilig. At kung ikaw ngayon, halimbawa, may pasok ka, may klase ka, gusto mo nang bumasok kasi andun yung crush mo O kaya naman, kung ikaw, crush mo yung teacher mo, kasi medyo mukhang sanchay. Oo, pero alam mo mga kabisyo, etong pagkakaroon ng crush, parang ganado. Eto nga lang, no? Pag nasa biyahe ka siguro, no? Ikaw, Col, ngayon nasa biyahe ka. Crush mo yung may-ari ng karinderya. Kaya gustong-gusto mo na mananghalian doon. Dahil, di ba, pampagana po yan mga kabisyo. Di ba, Shams? Ganon po yun, no? Parang, halimbawa, may kainan doon sa may bandang, may banda dito sa unahan ng Libertad. Hindi lang dahil nga masarap yung pagkain. Pinupuntahan mo kasi
Naaaliw ka, para kinikilig ka pag nakita mo yung nagsiserve sa'yo ng pagkain. Di ba? Okay yan. Or halimbawa, gusto mong umuwi ng bahay, hindi dahil sa asawa. Uwing-uwi ka na kasi crush mo yung katulong. Ayan, sabi ni Boy Pindot, saan sa Libertad, Angkol? Hindi po to sample lang po yan, Boy Pindot, ha? Hindi po yan real talk. Pero ang ibig ko pong sabihin, kailangan din natin na yung may paghanga siguro. Yung limbawa, ikaw ngayon, ante, gusto mong sumakay ng tricycle. Meron ka namang, pwede ka namang ihatid ng iyong mister eh. Kaya lang, gusto mong magpahatid talaga sa tricycle kasi crush mo yung driver. At hindi lang yan, sample lang sa mga younger generation. Gusto mong pumasok sa school. Alam mo kung bakit? Yung PSG, police sa gate. Crush mo. Ang bihira naman itong pinag-uusapan natin, mga kabisyo. Pero alam mo, mga kabisyo, sa kabuuhan po, ang pagkakaroon po ng crush ay isang normal na bagay yan, at makabuluhang bahagi po ng ating buhay na nakakatulong sa personal na pag-unlad at emotional na kasiyahan. Kaya lang, pwede natin bigyan ng hangganan. Kung ikaw siguro ay may asawa na, kung ikaw siguro ay nakatali na, huwag ka nang magulag-ulag, huwag ka nang lumandi, ha? Siguro paghanga na lang siguro para hindi masyadong obvious. Halimbawa ngayon, may bagong empleyado ang ito, ka-office mate mo, na snipe mo, pwede. Oo, pwede lang ang paghanga. Huwag nang humantong sa date. Okay, marami pong salamat, mga kabisyo, sa inyong pagtutoy dito sa ating programa. At hindi niyo kinaklimutan na ating programa 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ito po ang programa natin, Totoy na Love. Magpapaalam na po ang inyong Uncle Totoy, Totoy Bato, dito sa 90.7 Love Radio. May gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!